So, what's up guys? So, tinetesting lang ako yung sound quality naman ng Bluetooth intercom. Connected siya sa Ensa360 X3. So, buti to nung X3, no? Hindi maselan. So, ang problema ko lang dito is mahirap. Hindi ko pa nakakabisado kung paano siya i-connect ng madali. So, alam ko, hindi ko rin kasi generic lang kasi kumbaga ordinary yung Bluetooth intercom lang ito. Kala lang bili ko sa Lazada. So, nakunik naman siya. Ayun, ito na nga yung ano niya. Kinetest natin yung sound quality niya rito. Sa Ensa360. So, may way pa siguro kung paano siya i-connect ng mas mabilis, madali. So, ngayon kasi nahihirapan akong i-connect siya. Matagal ko siyang mapakonect. So, babasahin ko muna yung manual nitong intercom. Para sa mabilisan na paano siya i-connect. So, kaya na lang musga sa sound quality niya. All goods din ba siya? Oo, ganda. Dito nga pala tayo sa Timberland, no? Hindi ko napansin yung view. But anyway guys, yan lang naman yung ano ko rito kung goods ba yung quality niya. Pa-feedback ba lang ako. Kasi ano naman to mumurahin lang nga na ng Bluetooth enter ko. Pero maganda kay X3, di siya maselan. Hindi ka kaya GoPro. Yun. Kala ko hindi gagana gumana naman siya. So, yung quality na lang. Tsaka medyo mahirap siya i-connect. Sa ngayon, di ko pa kasi alam paano siya i-connect ng mabilisan at madalian. Pero anyway, maganda siya kasi hindi siya maselan. Tsaka kung nagtitipid ka, di ba, kung may intercom ka na, di mo na kailangan bumili din ng mic adapter ng Insta360. Although, mura lang yung ano ni Insta360 mic adapter. Like a GoPro is mahal. Pero syempre ito, ba't ka mabibili, di ba? Kung kaya naman gumana ng intercom mo sa Ensa360 X3. So, yun na lang i-connect mo. Wala ka ng problema. Tapos yun lang ano ko rin. Hindi pa rin naman narinig kung ano yung quality niya. So, maalaman natin. Sa inyo pa rin naman yan kung anong gusto nyo. Pero syempre, di ba, kung may intercom ka na, connect mo na lang kasi hindi naman maselan si Insta360 unlike nga kay GoPro. So, yun lang naman guys. Inano ko lang to kung maganda yung quality niya. So, maraming salamat sa time at panonood. Hanggang dito na lang. Bye bye. Thank you.